Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pamintan si sekolah so ko na rin sumanaw salam na kalulintad na gu papipya ginawa. Batan ako na rin mambagay na sa bulas yan sa dunia na sampay ko na rin sa alungan na amore. Sagi ko na ang mga rinarinaw ang makapunggulo lang ko na isa Erwin na gagaw na pananadem na siya kong nagi kukurmatan o di na di palilalilang na saging kutuwa pagreakan at si Dato Balindo. Nagugyong kaya amat idea si Prinsesa si Tinor. Sagi ko nagmambuhat pagkabugir kano sa mga rinarinaw. Andang yorong nariya kalalami na sumanguda magkiraga dari day ko di mayon. Sa tiyo ko na inayatakan siya tiyo umusad yung ka sa katen na pamakinugan niyo. Tangkay niyo gun sa sudi. Nawassalam. Prinsesa si Tinora, ateliku dina kaida.
pinalanian sa tambira prinsesa seaiti nurem amarowi denggewe nasaka di sosina ini nala di ide tobea lindungan kaabso kiyarang kai sarong bila dunia nadika din papaangan dimaya nakasaya kaman nasini de awadi marot taliyai kamude sabut kai kaumia laluang mainen analai di de toba lindungan ana ini kalungian alinawang kasih tiai inurae pikir kagedin anak gilingang kasawalay salah di dia tobalin dumain tapi ya tu dia niya sadugwi sakay pipikiran niya sanwila din kay aparin si sasiti ay inurem sa ino kay riya mideran anyalinang muna away saluloy nuguliyeng puawang amatiray gumasamo kengim sa inuwi kulay bunay sa salamarakan wawidem anadwa may taragang dito belindo mago sa pasana seiti ay nurae sa pamayo bay kagdi sa umurang